So ayan guys, vlogger pala itong kasama namin. Hindi ko alam na vlogger. Kung alam ko lang na vlogger, nagpa-picture rin ako. Aww. 3, 2, 1. First time namin dito sa Ilocos Sur from Kalinga. Kaya enjoy namin dito sa Ilocos. Ayun. Ewan namin kung kailan naman babalik. Wow! Pauwi rin kami sa Kalinga. Bye-bye Ilocos Sur.